Akin ay nakakapanghinayang na tayo'y kalabis lamang sasaktan ng mga puso. Mr. Jadine Miguelab, shout out lalabs, Mr. Jadine Vlog. Ayan. Nagbaba ng bye, Mr. Jadine. Lalab, Mr. Jadine, thank you. Palike naman, Mr. Jadine, sa aking live lalabs. Di mo ko lalab nila likes. You never likes my live. Ayan. Yung pagsuyo sa mga pangako isang laro na rin ay nakakapanghinayang mga mata ito'y kalabis lang satan ang mga puso. Mahal pa rin. Kunin ko lang isang mobile mga lalab. Wait lang. The Great Dave Channel, hello host, Mega Love shout out. The Great Dave Lalab, Mega Love shout out. Salamat lalab sa patusok mo lalab sa lahat. Ma, nag-miss na naman si Kura. The Great Dave, salamat. AJ Vlog, Mega Love shout out. Nag-send na naman sa picture ma. AJ Vlog, Flex next. Ayan, Mr. Jadine Migalab, shout out, AJ Vlog. Please flex next loads from AJ Vlogs. Kanang umiyak, AJ Vlog. Don't cry. Please subscribe 600. Ayan.
Oh my goodness, may ads pa. AJ Vlog, ayan, nagbaba ng buy si AJ Vlog. 5 million mega live shoutout. Please, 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 Lods. AJ Vlog, ayan, lablabin natin si AJ Vlog. 4 million mega live shoutout. Enjoy, AJ Vlog, ABCBN man, nilapag mo. Tamsak into Sastik channel, mega love shout out. Mohamed El Hindi, mega love shout out, my friend Mohamed, how are you? Sir Dave, good morning from into Sastik channel. Sir Dave, good morning daw sa'yo, lalads. Sir Dave. Mohamed, thank you, my friend. Ayan, 5 thumbs up. Thank you so much. 5 thumbs up. Good morning, Enthusiastic. Musta na? Ayan. Anak ko si Great Dave, English po kining dollar. Good morning, host. Lalab, good morning. AJ Vlog, Mr. Dan, Mr. Jadin Dan. Mohamed, my friend, how are you? Okay lang, Sir Dave. Ikamusta din from Enthusiastic Channel. The Great Dave nagbaba po ng bahay. Ibig sabihin ang laki ng bahay mo, Ibig sabihin pala to si Dati man akong nakadikit sa'yo, AJ Vlog. Leah Uncover Cardos People Fast. Ang laki ng bahay mo, AJ Vlog. How come 600? AJ, how come 600? Tingnan mo nga, ABCBN yung binaba mo. 42 million. Ang laki. Baka nagkamali ka ng baba, AJ Vlog. I-check mo yung link mo, lalabs. Oh, yun nakapin. 504 plus 600. AJ Vlog. I-check mo yung sana all million. Pagulat naman yan, oy. Baka nagkamali ka ng binaba, lalabs. Oy, check mo. $4 million. How come 4 million? Laki ng bahay mo, AJ Vlog. 4 million na pala yung bahay mo. Bakit ka pa nangingisda, nunid?
Ang laki ng bahay mo, oy. Some reflection lalab ni Galab, shout out. Tingnan natin uli yung bahay ni ano. Danplex. Yun ang ano bahay ni, mali yung binaba niyang isa. Ito yung tunay mga lalabs. Saan niya kaya nakuha yung 4 million? I-vlog dati man tayo magpakailan ng TikTok. Dapat din na muna ikaw nag-upload ng TikTok, hindi ka pa monetize. Dapat yung sarili mong ano, yung sarili mong video. Haha, kala ko naman tunay na sa user Dave, buti di ako nang hingi. Anong gasolina, bebe? Bibili. Incho sa stick, sobrang busy si main stop lang ang sandalan ko ha. Ayan, 5 million Miguel Love, shout out. Ayan, AJ Vlog. Sabay mga kulalabs. AJ Vlog, ayan. Palablab na kapin, mga lalab na kapin. Ayan, AJ Vlog, sabay mo ako. Sa'yo ba tong mga TikTok na to, lalabs? Dapat, kung sa'yo to, ano, parang hindi naman to sa'yo yung ano na to. Pobreng Manglalakbay TV, Miguel Love, shout out. Dapat di ka muna nag-upload ng TikTok. Di ka pa monetize. Sarili mo ba tong content? Dan kanina lang, from the Great Grey Islands kay Dragon Gaming lalabing grab, shout out. Dragon Gaming nagbaba ng bahay. Pobreng Manglalakbay TV, patamsak po, idol upcoming, LS. Hindi lalabtamsakan natin. AJ Vlog, ayan, nasa bahay mo ako. Tamsakan natin yan lalab. 3 million Miguel Love, shout out. 8:30, malapit ka na mag-live, oy. Pobreng Manglalakbay, 8:30 yung ano mo live. Ano na lang, 9 minutes. 9 minutes na lang magla-live na siya si pobreng Manglalakbay, mga lalab. AJ Vlog, ayan, nablabin natin AJ Vlog, nagbunga ng bahay. Sherwin Reyes, lalab, Miguel Love, shout out Sherwin. Kumusta ka na, Sherwin lalabs, oy? Ayan, patamsak mga lalab kay ano, yung kanyang upcoming LS. Pobreng Manglalakbay. Ayan, patamsak na kapin, mga lalab na kapin. Upcoming LS. AJ Vlog, nagbaba ng bahay si AJ Vlog.
Pobreng manlalakbay, patamsak po ng kapin malalab, patamsak. Pangalawang tamsak, pobre. EJ Vlog, ayan, nagbaba ng by EJ Vlog. Sino pa marunong magmahal? Siyang madalas na iwan, di alam ang dahilan. Marunong magmahal, siyang madalas na iwan, di alam ang dahilan. EJ Vlog, ayan, nagbaba ng buy si EJ Vlog. Kuhan mo na yung sukli, ano? Happy Valentine's Day, Idol Host. Wala tayong ka-date, lalabs. Ito lang tayo sa bahay. Sa probinsya, ang layo ng ano. Ano? Wait lang. Wala tayong ka-date, lalabs. Pobreng ano, Manglalakbay TV. Wait lang at may nanghingi ng sukli. Wait lang po.
Norin, ano paano? Pangkay, Bandari, Migalab, shout out. Miss Enchen share. Ayan, salamat po sa pa-share. Maraming salamat. Salamat po, salamat. Migalab, shout out everyone. Ayan, Norin Lalab, shout out, tusok na. Lalabs, Migalab, shout out everyone. Advance happy Valentine's. Sana all yung ibang may mga kadate. Palablab po, please. Ayan yung nakapin, naka-live na ata to. Hamza Khan, Migalab, shout out, Hamza. Ayan, Hamza, meron ka na lalabs, jacket. Assalamualaikum. Walaikum salam, Hamza Khan Gaming. Hi. Lalab, you have no moderator. Walaikum salam, Hamza, Mr. Hamza. How are you, sis? I am good, Lalab. I am good, thank you. Ayan pala, Blab, si Lalabs. Gabi. Mga lalabs, yung aking short video pa, watch naman mga lalabs sa aking short video. Ayan. Advance happy Valentine's everyone. Sana all may mga ka-dates. Hamza Khan Gaming, I'm gonna check your channel lalabs. Hamza Khan Gaming. Hamza, my peace control is insane. I am here in your house, Hamza. I'm gonna connect my channel. Ayan. Hamza. Done watching, my friend. It's only short video. Hamza. Dati-dati. Manam ninya na kulang dami galab, shout out. Ayan, ninya na kulang galablabin natin mga lalabs. Alam mo, miss. Anong gabi? Hindi naman na naman si Mawis. Lobat pa ba? And 2 million out. Ano naman itong mobile ni Mama lang? Kumusta ka? Thanks, ayo! Sa pagdikit. Thank you sa pa-jacket. Ano? Pati ka itlog. Muning tamsak host. Lalab, salamat sa patamsak, Lalab. Salamat. Ayan, 4 million. Migalab, shout out mga lalab sa 4 million. Lalab, salamat sa patamsak mo, Muning. Hamza Khan, chicken banana for you. Ayan. Salamat, Lalab, sa patamsak mo, Muning. Hamza Khan, again, connect to you again this one. You have, kung natulog ka, meron ka na agad ads. Even your banana is only 424. Hamza Khan, I'm watching again, Lalab, my friend. Hamza, again, I connect this one to you, lalabs. Ako lamang. Kiss, keep it simple, survival, go.
Good morning from Kiss. Lalab Kiss, keep it simple. How are you, my friend? Good morning to you. Ayan, 12 thumbs up. Thank you so much. Di mo pinapansin. Million, thank you so much. Oh, ng dami. Ako'y nangangamba. Magtitiis ako.
Nagpadala. This is DJ. Norin asawa ni Baris. Ayan. Lala Barista Miguel Love, shout out. Nakalabing siya, Lala. Gusto mo punta niya. Ang galing mo mag-design ng ano to, latte. Asawa ni Barista Dan. Kain tayo lalab ng sweet potato. Wala naman tao. Ayan. Kain tayo ng sweet potato, mga lalabs. Lalab nyo rin, kain tayo lalab. Dati-dati mas mo akong tawagan kahit saan.
Bonnie Buhay Manobela Vlog. Hello, host. Good morning. Miguel Lab, shout out tamsak. Lala Bonnie, shout out lalab. Salamat sa patamsak. Ayan, din kita ng jacket. Kain tayo, lalab. Bonnie Buhay. Ayan, meron ka na pong jacket, lalab. Bonnie Buhay Manobela Vlog. Salamat, lalab, sa pag-visit. Ayan, Bonnie Buhay. Kain ho, Yummy. O, lalab, ayan. Pankay Bandari, host, patamsak upload, new uploads. Salamat. Pankay, yes, I'm gonna give you tamsak. Ngayon, ma. Terison? Oo. April 23. Ano? April 23. Matagal pa, 2023 pa. Tagal na, ako pa pa. Da. Manong Balilits Vlog, Miguel shout out host. Patamsak new upload video, salamat from Pangkay Bandari. Lalabang kay I'm gonna give you tamsak, okay? Salamat sa pa-jacket host. Ayan, making slim funny or habit. Balon satisfy video. Lalab, this is not a short video. Patamsak sa yung video. Ayan. Tamsak sa'yo. Salamat po, Manong Bulilit. Ayan, Pangkay. I'm watching. Salamat, lalab, sa patamsak. Pawatch Puhos from Manong Bulilit. Kumusta ka? Vice educational tour of students about science. Baba. And Manong Bulilit, nasa bahay mo po ako. Kain tayo, Manong Bulilit, ng kamote. Ayan. Ang tamis niya.
Ayan, Manong Bulilit, nasa bahay mo ako, Manong Bulilit. Ayan, may harang ka, oh. May harang ka, Manong Bulilit. Tamsak support, Lalabs, from supervisor ni Barista Lalab. Maraming salamat, Lalabs. Sir Leo Tutorial TV, tamsak dan po. Salamat po sa patamsak, Sir Leo. Ayan, Manong Bulilit, meron ka pang harang. Tapusin ko, sayang. Angels 111, Mega Love Show, tamsak dan. Lalabs, salamat sa patamsak mo, Lalabs. Angels? Salamat, Lalabs, sa iyong patamsak. Ayan, di pa rin tapos yung harang mo. Manong Bulilit Mix Vlog. 36 seconds yung harang mo. Pag-ibig. Ng piso. Pag-ibig mo. Hati-hati. Kung tawagan. Mo akong i-text kahit saan. Di na. Alam mo, miss na miss kita. Ngunit lobat ka. Lobat pa ba? Pangalawang harang mo, Manong Bulilit, Lazada. Yung harang mong Lazada. Kumusta ka? Ayan, Manong Bulilit. Pinapanood ko pa yung video mo. Pag sure, oy. Mahal kita. Nagbibiling na siguro si Peke di, oy. Lang ikaw sinta. Dati-dati. Expresso, ayan, tamsak, Lalab. Salamat sa patamsak mo dyan, Lalab, ni Barista. Ayan. Barista Phil, Lalab. Malapit na akong mga anak, Lalab. Expresso. Hindi ako lagi nagla-live, Lalab. Nabibisi si host. Tatamad. Waiting na lang, Lalab. Expresso. Isip mo ang taba. Ayan, Manong Bulilit. 3 minutes watch, Lalabs. Ikit ko to sa'yo. Solar system. Teacher ka ba, Manong Bulilit Mix, you are a teacher?
What does like need? Chemicals. And lalab 3 minutes watching. Kumusta ka? Ay, pinangalalin pa ako. Nakaload pa ba? Head maintenance po, host. Nasama lang ako nag-assist sa mga bata. Okay. Kala ko teacher ka. Paba, ayan, nangalan na yung pako. Ang sakit. Angels 111. Ayan. Nagbaba ng buy si Angels. Love din natin sa mga lalabs. At the same time, nagtuturo din ako ng basketball, basketball clinic. Dagdag din yan kita lalabs, Manong Bulilit Mix Vlogs. Ay, YouTube ka pa. Sumasahod ka na ba, Manong Bulilit? Sumasahod ka na po ba? May ano ka ba, join button? House routine, short video of day, house routine, laundry. Ayan. Bagong muni pa lang, host. Hindi ka pa nag-apply ng join button. Hindi ka pa nag-sign in sa join button, lalabs. Anski lalab, Migalab shoutout Anski. Anski Fab, 1, 2, 3, number 2, morning CC. Lalab Anski, Migalab shoutout po, madam. Bigyan po kita ng jacket. Nag-iipon pa po ng revenue. Ayan. Kailangan pa palang makatin. And meron ka na pong jacket, Anski, madam. Salamat sa patamsak. Ayan, pay ni Barista Philly Lalabs. Ayan, Manong Bulilit. Manong Bulilit sa bahay makuli ha. Ayan, dikit ko to sa'yo. Salamat, Sisi from Anski Vav. Ika labis lang. Ang paglayo. Palablab, Sisi Koy. Salamat to sa support. Anski, ayan, may breakfast egg and sausage. Wow, sarap. Kagutom naman yan yung hotdog saka yung itlog. Ayan, Madam Anski, nasabay mo po ako sa iyong itlog breakfast. Ayan. Salamat to sa support. Salamat din po sa iyo, Sir Manong Bulilit Mix. Yan, lalabs, nasabay mo ako. Nagutom ako sa iyong sausage. Coffee, rice, eggs, and sausage. Wow. Kagutom. Angels, ayan, Rans TV. Madam Patamsak po. From Rans TV. Yung pagsuyo. Anski, nasabay mo ako lalag. Ayan.
Sa mga pangako. Yun ay nakakapanginayang. Mamatay, ito'y kalabis lang. Saan yung link mo, Rans TV ng matamsakan natin? Paglayo. Manong Bulilit mix dan from Ansky Fab. Ayan. Manong Bulilit dan po sa'yo si Ansky Fab. Dapat ayan meron ka ng join button. Di ba Manong Bulilit, di mo naman kailangan ng pa. Di ba pwede ka nang mag-apply ng join button kasi monetize ka naman na? May pinipilap-pilapan yan dyan, di ba? Some reflection, mega love shout out. Salamat po Madam from Rans TV. Sam's dan, some reflection, pasuklian si Ansky Pablalabs. Dan na sa'yo lalay, pasuklian na lang. Dan sukliansky, 100 dikit at thumbs up with bakas, fried egg at hotdog.
Rans TV, ayan. Sila, iwas natin yung lalabs. Rans TV. For million Miglab, shout out. Rans TV Runaway Inspection. Ayan. Yan lalab, nasa baya ko, Rans. 75 pa lang yung bahay mo. Main channel mo ba to? 75 pa lang lalabs yung bahay mo, Rans. Magsipag ka lalab para ma-reach mo yung 1K. Yun kung isang viral, oh. 1.4. Ayan, 5,024 tamsak. Salamat sa patamsak. Hi, love. Sir Brochito, mega love, shout out. Good morning po, Sir Brochito. Sir Brochito, good morning. How are you? Ayan, Sir Brochito po, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Sir Brochito, mga lalabs. Rans TV, nasa bahay mo ko lalabha. Ayan. Runaway inspection. Ito yung baba ng eroplano. Ito ang airport ng Albay. Meron din bang airport sa Pili? Ganda ng kilay. Simple, Sir Brochito. Inayos ko yung pagkaguhit. Inayos ko yung pagkaguhit, Sir Brochito. Ganda ng kilay do, sabi niya. Sana all naging kilay na lang, Sir Brochito. Manong Bulilit Mix Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Palablab pa ako nakapin, mga lala. Bibi pa yung bite, 75. Manong Bulit, nagbaba ng bahay. Nars Anton, mega love, shout out. Renz Dan. Lalab Renz, ano TV? Rans Lalab, pasukli. Thumbs up support from Barista Phil Lalab. Buridoy Barua, mega love, shout out Lalab. Ayan, from Barista Phil Lalabs. Salamat Lalab, salamat sa iyong patamnak. Hindi natin yung lalab ng jacket yung alagad mo. Ayan. Ayan, lalab, maraming salamat. Si Barista Philip po yan, mga lab. Naka-live din siya, mga lab. Gusto niyo pumunta kayo sa kanyang live. Si Barista Philip. Sir Brochito, nag-almusal ka na. Live broadcast.
Walang almusal, whitey na lang. Ako kumain ako ng kamote. Sir Bochito. Ayan ang isa, oh. Oh. Matamis siya. Mag-whitey na lang, Sir Bochito, wag na mag-almusal. Nakakabusog ba yung whitey? Nakakagutom. Skip up dan from Bochito channel. Lagaan mong margarin. Lagyan mo ng margarin. Wag na, Sir Bochito, walang margarin eh. Matamis naman siya, no need na. Sir Bochito, matamis naman siya. Nurse Anton Lalab, Miguel Love, shout out. Wala na, matamis naman siya, kasing tamis mo, Sir Bochito. Nurse Anton Lalab, maraming salamat sa inyong mga patamsak dyan. Salamat. Lalaki ka talaga? Lalakero ka talaga. Anong lalakero ka dyan? Wala kang kadate sa Valentine's, lalakero. Dito nga lang ako sa bahay, di ako naalis. Tamsak kalimbang brochito. Ayan. Si brochito, tamsak kalimbang daw sa bahay mo. Lalakero talaga. Grabe naman si brochito, lalakero. Wala kang lalaki. February 12, 2 days na lang mga lalab bago mag-Valentine's. 2 days na lang. Tamsak kalimbang brochito channel from Ansky Fab 143. Ikaw nga dyan, Sir Brochito, ano ka, babaero? Kung naalis ng bahay, dito lang. Rans TV Dan. Oy, Rans, nandito ka pa ba, Rans? Rans TV. TV Lalab. Pasok lang si Sir Brochito Lalab. Tuloy. Pag nandito ako, masaya ka. Nalulungkot ako pag wala ka, Sir Brochito. I feel sad when you are not here. Nandito ako, masaya ka. Mga Wednesday siguro or Thursday. Paayos ko ngayong aking channel. Oh, Brochito channel. Mag-ano ka muna, Sir Brochito, magkape. Di ka pata nag-almusal. Pero alas 9 na eh. Wow, naka-crop top. Ano, paalis mo? Ay. Wala akong ipapaalis, ipaayos. Para gumanda yung channel ko pansamantala 1 month. 5 million Miguel Love, shout out. Ayan, salamat sa 4 million mga lalabs. Salamat sa patamsak, Sir Brochito, patamsak. Pasampal, Sir Brochito, pasampal. Pasampal naman sa channel ko ay anong ipapaayos mo. Ang puso ko ipapaayos ko. Ansky Pabdan. Ang puso ko, Sir Brochito, ipapaayos ko, ipaparenovate.
Unskip up dan. Ano na ba ipapaayos ko? Ay, Diyos ko. Rans TV, unskip up dan from Rans TV. Yan, Rans, dan din sa'yo si Bruchito Channel, si Sir Bruchito Lalabs. Rans TV. Di alam ang dahilan pagmamahal. Sabi niya, Sir Bruchito, chorus lang, chorus. Pag dumating nga yung bagay ko galing UAE, meron ako yung mic na maganda, nakakapaganda ng boses, Sir Bruchito. Kakanta talaga ako ng pagla. Ayan, salamat po sa 4 milyong nanonood, naglo-loading. Isa lang ang ibig sabihin nito. Already 9:18. Mahirap ayusin, madam, ang puso. Ipapawilding ko yung puso ko. Sir Bruchito, puso ko ba? Ayan. Malapit na yung Valentine's, 2 days na lang, mga lalabs. Nagpa-reserve na ba kayo dyan? Yung may mga date dyan, nagpa-reserve na kayo. Baka maano yan. Lang ako. Ano yun, mautang ma? Ha? Utang. Hayaan mo. Sir Bruchito, nasaan na si Sir Bruchito? Malis na. Ayan, salamat sa 4 na milyong nandiyan. Kay Bathala. DTS, my friend, Orkes. Tamsak, beautiful. Lalab DTS, Migalab, shout out to you, my friend. How are you? How are you, DTS, my friend? Migalab, shout out. Salamat, Lalab, sa iyong patamsak, DTS. Ayan, si DTS nagbaba po ng kanyang pamamahay. DTS Orkes. How is your channel, DTS? You are now monetized or no? Your channel is 1.7K. You are now monetized, DTS Orkes. Niwala niya ako dahil sa'yo. DTS Orkes, ayan. Wala, madam, ka-Valentine's, magkumot na lang, ha. Magkumot ka na lang mag-isa, Rans TV. Tapos matulog ka maghapon, kinamagaan 15 na. Lipas na ang Valentine's. Nars Anton, magkumot ka, sabay tulog maghapon hanggang gabi. Oh. Gising ka na, February 15. Wala na, tapos ng Valentine's. Hindi na uso ang Valentine's ngayon. Kasi walay man ka-date. Why, host? Love you, what? No, I am asking DTS if your channel is already monetized or no. Because you already 1.7 sa.
Ibig ko sa'yo. At gabi, kalayo. Ayan, maaraw na sa labas mga lalas. May kunting hangin-hangin. DTS Lalab, connect on the pin Lalab Brands TV. Please connect on the pin mga lalabs. Ang panahon. Pag-ibig mo. Okay, from DTS. Thank you, my friend. I-text kahit saan. Alam mong miss na miss kita. Kinokontak ngunit lobat ka. Lobat pa ba ang pag-ibig mo? Pa ba sa isip mo? Pa ba? Kumusta ka? This is Team Bartolome. Nag-iisa. Dan na kayo nakapin mga lalabs. Nars Anton, my friend, thank you. Puso ko. Dan, ayan. Rans TV, pasok lang si DTS Orkest, dan na sa lalabs. Pasuklian na lang lalabs, oy. Rans TV, nandito ka pa ba lalabs? Pasuklian po si DTS Orkest, dan sa'yo.
Ayan, salamat po sa 4 na milyon. Thank you. Di mo pinapansin. Ayan, Bloody Coder Play. Ayan, thank you so much, DTS Orkes. Connect to Bloody Coder Lalabs. If you have a problem with your channel, just connect with him to Bloody Coder Lalab. It will help you to recover your channel if something happen. Di mo pinapansin. Ako'y nangangamba. Merong iba dyan sa puso mo. Ako'y balewala sa'yo. Paano ng pag-ibig ko sa'yo? Ayan, salamat sa 2,027,000 tamsak. Maraming salamat po. Jamon, it's done from Rams TV. Kilala, magbakas ka lang dyan, Lalabs. Puntahan mo yung kanyang live. Isa ko. Naglalabihan si Lalab, Jamonets. Maraming ayuda dyan. Bartiran. Saka kung meron kang marami kang alagad, Lalabs, punta ka kay Jamonets. Maraming nagbabartir dyan, Lalabs. 10-10. Para ma-reach mo yung yung 100. DTS Orkes nagbaba ng bahay, DTS. So, million, thank you. Kahit hindi natin ibalik ang tamis pag-ibig. Saan? Mga lalab, magbuwas mo lang si host. Nabibilang ako mga lalabs ha. DTS Orkes done from Rans TV. DTS Lalabs. Dan sa'yo si Rans TV pasuklian, Lalabs. Kindly return to him. To Rans TV. Ayan, mag-CR lang si host mga Lalabs. Nag-jingle bells tayo. Jingle bells.
Maayong gabi sa tanan ng mga taga-barangay. Panawagan sa mga taga soltero nila. Mag-amat-amat na sa atong auditorium kay mag-aumpisa na ang atong pabayle. Mr. Operator, music disco at tapangaga. Hala bera, luwas-was, birada, public speaking.
Dracula, tamsak dan. Lalabs. Smile and me channel, tamsak host. 3 million, mega love shout out. Lobat ka. Lobat baba. Computer Dracula, kumusta ka na, lalabs? Ako sa isip mo. Aba. Burchito channel dan. Lalab, Computer Dracula. Rans TV dan dikit. Rans TV, pasuklan na lang si Computer Dracula, lalab. Dan na sa'yo, lalabs. Ang pag-ibig mo, kalod pa ba? Ako sa isip mo. Rans TV, dikit na, lalab si Computer Dracula, pasuklian. Baba. Love ko mo. Inday Vlog, may love shout out, lalab Inday Vlog. Hello po, lalab Inday Vlog. Ayan. Lalab, may love shout out. Bigyan kita ng jacket, lalabs Inday Vlog. Salamat, lalabs Inday Vlog. Yung lalab, meron ka na pong jacket, Inday Vlog. Tamsak dan, lalab. Salamat sa patamsak mo, Inday Vlog. Yung channel mo to, lalab Inday. Tingnan na atin. 1.13 ka na pala. Meron kang dalawang viral, ay tatlo yung viral mong video. Inday Vlog dan from Computer Dracula. Ayan. Lalab, Computer Dracula, panoorin mo na lang kahit 2 minutes, lalab, para di malagas. Smile channel dan from Rans TV. Smile channel, lalabs. Pasuklian na lang si lalabs, si Rans TV. Tingnan natin, Inday Vlog, kung nakadikit yung channel ko sa'yo, ha. Yan, Inday, lalab, nasa bahay mga kulalab, hindi pa pala tayo dikit. Thank you, Computer Dracula from Inday Vlog. Ayan, lalab, Inday Vlog, nasa bahay mga kulalab, ha. Ayan. Idikit ko yung aking main channel sa'yo. Pasukli, Inday, from Computer Dracula. Ayan, lalab, dikit na ako sa'yo, lalab, ha. Inday Vlog. Main channel mo to, lalabs. Hindi ka pa monetize, Inday Vlog? Wala ka pang join button, lalabs? Subukan kong magluto ng lechon roll. Wow, ang laki ng lechon roll ni Madam. Ilan na ba WH mo, Inday Vlog, lalabs? Hindi mo pa na-reach yung 4K? Bye. Sit mo pa. Pagmamahal.
Kabila ng ating mga away. May kulang pa ako 1K sa WS ko. 1K na lang, lalabs. 1K na lang pala. Malapit na yan, lalabs. Mga ano na lang yan. Isang buwan. Malapit na, malapit na. Kunting tiis lang. Dalawa sa tingin mo. Malapit ka na pala. Galit na galit ako kay Kino eh. Wala si Kino, lalabs. Di yung pumunta. Mapang-asar kasi yon. Yan mo na, wag mo nang patulan yung lalabs. Punta ka sa live niya minsan, Computer Dracula, dun mo siya awayin. Nagla-live yun siya, Computer Dracula. Main channel niya yun. Doon ka mag-bash sa live niya. Mapangsar lang yun, lalabs. James GPGP, thumbs up, Sir James. May love shout out po, Sir James. Salamat po sa patamsak, Sir James GPGP. Ano nga lalabs, Sir James? Maraming ano yan siya. Tao pag kanyang live. Kay Sir James. Thank you, Computer Dracula. Wala, di yun pupunta ngayon. Busy ata. Mahilig mag-travel yun si Kino. James GPGP Dan from Computer Dracula. Ayan. Ayan, Computer Dracula. Pag nag-live yan, Sir James, puntahan mo. Lalab? Inday Vlog. Pwede mo siya pwede mo siyang runs, pwede mo siyang go to channel, lalabs. I-click mo lang yung pangalan ni Inday Vlog, may lalabas diyan, go to channel, click mo yung go to channel. Ayan, napupunta ka sa kanyang channel, lalabs. Natakot ata si Kino sa doktor eh. Rans TV Dan Dikit. Ayan, Inday, lalab, nasa bahay mo ako, nagluto ako ng hotcake snack namin. Wow, sarap. I love hotcake. Bangkok Live TV, lalab, Migalab, shoutout Bangkok. Ayan, Rans, lalabs, Inday Vlog, nasa hotcake mo ako, lalabs. Gusto ko rin magluto ng hotcake. Tapos yung maraming asukal. Ayan, lalab, nasa bahay mo ako. Inday Vlogs. Ganito pala gumawa ng hotcake. Harina, tapos lagyan ng itlog. Thank you, Islandsky Vlog. Ayan, lalab, yung hotcake mo. Matry nga to one time. Sometime. DTS, ayan, nagbaba ng bahay si DTS Orkes. Lalab, salamat sa inyong mga patamsak dyan. Sarap ng hotcake, lalabs. Gusto ko yung yung parang yung hotcake na manipis lang. Alam niyo yun? Nilagyan ng asukal, harina, asukal, itlog. So, lalabs, Inday. Ito po ang Inday Vlog. Yan, i-mix yung itlog, tapos yung asukal, din yung harina. Hindi mo ito nilagyan ng baking soda. Baking powder. Ayun, malala, pwede kayong mag-go to channel kung gusto nyo dumikit kay Inday Vlog. I-click nyo lang. Baba ka, lalab, ng link. Ayaw mo baba ng link. I-click nyo lang yung pangalan ni Inday Vlog. May lalabas sa taas, go to channel. Then, click nyo yung go to channel. Lalabas, pupunta kayo sa kanyang channel. Dito inahaluan ng tubig. Yan, lalabs, Inday, sa iyong hotcake. Lalagyan pa pala to ng
ng margarine. Nilagyan pala ng margarine. Itlog, sukal, harina, then margarine. Ayan, Sir James, GPGP then from Rans TV, Sir James. Kindly return to Rans TV Lalams. Already connected to your... Papa N, Tamsak Hus. Papa N, mega love shout out Papa N. Ay, bigyan kita ng jacket Papa N. Si Papa Yo din ata to, si Papa N. Namalengke muna ako, host. Buti na abutan pa akong naka-live. Ang bilis mo naman namalengke, Sir, Brochito. Anong pinanamili ka ng isda? Salamat, host. Anong binili mo sa palengke, Sir Brochito? Bumili ka ng tilapia? Sibuyas lang naman, Sibuyas talaga napakamahal. Grabe naman yung sibuyas na yan. Ang mahal ng sibuyas, Sir Bochito. 300 ang kilo. Yung dito nga sa tindahan namin, yung isang maliit na sibuyas is sa 10 pesos. Ang gano'n lang kaliit, sobrang liit. Ganun lang, oo. Napakamahal ang sibuyas. Si Papa N, ang laki na rin pala ng bahay ni Papa N, 3.02. Dan Tamsak po, Rans TV, from India Vlog. Di mo tulala binahaluan ng tubig? India Vlog. Gusto ko rin kasing magluto ng hot cake. Pang breakfast ba? Hindi mo kaya pinambakalan para sigarilyo sa naman. Si Liklik. Ganito pala ng milk. Mag-instant premiere ako ng game host. Wow. Kailan, Sir Buchito? Hinulaan ko una ng gatas tapos dinagdagan ko ng paunti-unting tubig. Gusto ko rin magluto nito, Madam Inday. Fresh milk to o pwede yung Bear Brand? Ayan, kunting tubig-tubig tapos may milk. Ngayon, support ka po. Anong oras yung Sir Buchito? Ngayon na ba? Pwede. Hindi mo siya nilagyan ng baking powder? Evaporated milk. Open ko, Naga. 6 million mega love shout out. Pasaway naman kasi naglo-loading man. Nilagyan ng baking powder. Baba ang lipat. Bangkok Live TV, Dan from Rans TV. Ayan, tingnan natin yung linuluto ni Madam. Matry nga itong recipe. Doon pala yun, kadali. Kalumit gamit ko. Ayan, pinapanood ko pa yung hot cake mo. Nagluluto ka na. May dumikit na buhok. May nakain akong buhok. Ayan, pa-support.
Sige, ipin natin. Ang lipad. Mga love, support natin si Sir Bochito. Ay, sawing palad. Yan kanila maiintindihan. Support po natin nakapin mga lalabs. Maiintindihan. Tingnan natin yung pagkaluto mo ng hotcake. Wow, sarap. Ganito gusto kong hotcake, yung manipis lang. Tapos lalagyan mo na siya ng margarine, tapos asukal. Wow. Computer Dracula, dikit uli from Brochito Channel. Computer Dracula, dan sa'yo si Sir Brochito, pabalikan lalabs. Ayan, magluto ako nito, Madam Inday, salamat sa pag-share ng hotcake mo. Matry ko nga rin to. Gusto ko kasi sa hotcake, yung manipis lang talaga. Sarap nito breakfast with matching coffee. Yan, luto na yung hotcake. Maiintindihan. Ayan, madam, ayan, malapit ko nang matapos yung video mo. Madam Inday. Matry nga yan. Brochito Channel dan po from Papa N. Sir Brochito po sa'yo si Papa N po. Thank you. Matry ko nga rin yun, Madam Inday. Harin na lang pala yun, itlog, asukal, tapos evaporated milk, binaluluan ng tubig. Ayan. Tamsak at Migalab, shout out to everyone. Madam Herminia Sakyap, Papa N, thank you. Sitahin ko na lang po yung ibang love mo. Ayan. From Inday Vlog. Madam Herminia Migalab, shout out po, Madam. Tamsakan natin si Sir Bochito. Laro tayo, guys. May palaro pala si Sir Bochito yung nakapin. Naka-premier si Sir Bochito, may harang. Nakapin mga lalab, may premier po nung nakapin. Migalab siya, tapos kumusta na? Okay lang po, Madam, Herminia. Ito maganda pa rin. Katulad mo, maganda rin. Ayan. You are going to seaside. Ayan. Magsukoy-sukoy, ha. Papa, indikit uli. Ayan, palablab ng bahay ko from Inday Vlog. Ayan, palablab mga kung gusto nyo magdikit kay Inday Vlog, pwede kayong mag-go-to channel mga lalabs. Mag-go-to channel. Ayan, click nyo lang yung bahay ni Inday Vlog. May lalabas, go-to channel. Click yung go-to channel, mapupunta kayo sa kanyang bahay. Ha, natawa tuloy si Madam Herminia Sakyap. Uy, ayan. Ayan, 6 million Migalab, shout out, 32 thumbs up. Inday Vlog on the way. Inday Vlog then from Rans TV. Inday Vlog lalab on the way si Papa N. What? Kay mama ka magsabi. Nandyan si mama. Utang daw bugas si baba ma. Okay. Herminia Sakyap.
Wala pa ata silang pangsapnama. Hello everyone from Inday Vlog. Ayan, support natin nakapin mga lalab kay Sir Butchie. May premier po ang nakapin mga lalab, may pa-gains. Hello everyone from Inday Vlogs. Ayan, Sir Butchito, may paharang. DTS Orkes, ayan, nagbaba ng bahay. DTS, 7 million mega love. Shout out mga lalab. Priya Kitchen. DTS, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalab DTS. Ayan yung nakapin po mga lalab. May premier po ang nakapin. May pa-games po yung nakapin. Buhay ko. Ang tagal ng ano niya, ads. Madam Mermenia, thank you. 7 million po. Mega love, shout out. DTS, nagbaba ng bahay. Lablabin natin. Welcome po. Ayan. Welcome po from Herminia Sakyap. Inday Vlog lalaban na papain lalas, papasuklian na lang. Parang dikit na ako kay Papa, hindi ko kay Papain. Ayan, DTS, nagbaba ng bahay. DTS. Dan Tamsak Papain from Inday Vlog. Ano lalab? Ano tamsak na Dan Tamsak si Madam Inday sa'yo? Napasayaw ako sa music ni Papa N. Ang ganda nga ng ano niya. Ang ganda ng kanyang tugtog. Tayo is mo lang. Higan lang ako. Napasayaw ako. DTS thumbs up and all friend from Herminia Sakyap. Ko'y nangangamba. Ayan, pa-support pa ako nakapin. Smile and me channel. Love shout out. Smile. Sa'yo. Oh my God. Ano nangyari sa'yo, Smile? Challenge accepted. Ano to kinakain mo? Mukbang puno ng saging banana. Oh my God. What you are eating. Yun yung mga lalabs yung ano. Ang pang ano nito. Smile in me. Kumakain ng ano. Katawan ng saging na hilaw. Napakapait niyan. Dapat ano, Smile in me, meron page.
Dapat post mo yan lalab sa ano mo, FB page. Kasi minsan maraming nanonood sa page, di ba? Sa FB page. Ang daming dumi ng mukha mo. Ko. Totoo. Pangit ang boses ko ay. Papain, ayan Papain, nasa bahay mo ako, Chacha, Disco Remix, TikTok Trend 2023, Noipi, Jokebox. Ayan, may harang ka po, ano, Papain. Dati mandikit yung aking main channel, ayan Papain. Napapasayaw ako sa iyong Chacha. Papain na sa bahay mo ako, lalags. Salamat, host. Ayan, may harang ka. Kanina katapos lang ng harang mo. Ayan, 4 million, Miguelab. Shout out sa 4 million. Thank you so much. Ayan, dikit ko na to sa'yo, Papain. Ayan, 2 minutes. 2 minutes. 2 minutes. Ayan, si Papain nagbaba ng bahay, mga lalab. Si Papain, lablabin natin si Papain. Kung kay tagal. Ayan, nagbibilyar pala to si ano, si Sir Buchito. Di totoo. Ayan, Rans TV, nagbaba ng bahay. Lablabin natin, mga lalab, si Rans. Ba't ayaw gumana nito, oy? Ayan, Miguelab, shout out. Rans TV, lablabin, mga lalabs. Ayan, si Sir Buchito po yung premiere, mga lalabs. Harangos from Papain. Papain, salamat sa paharang mo dyan. Papain po, salamat. Nag-building na ang ambot. Alas 10 na kasi. I understand. Nag-building ng kapitbahay. Rans TV dan po, runaway inspection video mo. Ayan. Shirley Ann Piderio, ayos harang agad. Shirley Ann Lalab, Miguelab, shout out. Salamat Lalag sa paharang. Ayan, Papain, nagbaba ng bahay. Papain. Yung nakapin, mga lalas, may premiere yung nakapin.
Tapos na? Tapos na ang nakapin mga lalas. Tapos na yung kanyang palaro. Madam Mermin, nandito ka Madam Mermin niya? Madam Mermin niya, bakit wala ka palang join button? Hindi ka nag-apply? Papa Endan Bakas na po from Shirley Ann Piderio. Babachi Family Vlog, Miguelab shout out Babachi Ismail Dan Bakas din from Shirley Ann. Babachi, my friend, Miguelab shout out. How are you? Rans TV, salamat from Papa N. Babachi, Miguelab shout out, my friend Babachi. Babachi, you have a big channel. 5.89k subscribers. Wow. Shirley Ann on the way from Papa N. Shirley Ann Lalab on the way si Papa N. On the way to your house, Babachi Family Vlog. Thank you, thank you, thank you. Ma, nag-building ma. Masira ang ref mo. Babachi Family Vlog, my friend, how are you? Thank you for visiting my live. And don't forget to give me likes, mga lalab. Salamat sa support. Nagbalik pa nga ako sa busito, wala na pala, tapos na. Babachi Family, ma, nag-building ma. Babachi, I am here in your channel, lalabs. Babachi, I will connect this one to you, ha, okay? What is this peacock sound video? Babachi Family Vlogs. Babachi, this is nice color, blue. I love blue. Babachi Family, Papa Miguelab shout out from Babachi Family Vlog. Shirley Ann Piderio nagbaba ng bahay. Herminia Sakyap, thanks po sa support. Thank you so much sa paglalab ng bahay ko. Bisita ako maya sa ibang palalab. Babachi Lalab, I already connected my main channel to you, lalabs. Another one to you, Babachi. Ayan. Nandito ka pa ba, Tayo kay Papa N. Wala na ito si Mermin niya. Babachi, another connect to you, lala, Babachi. Nangyari. You have You have ads. Babachi. Babachi, dan to you, Bakas. Babachi Lalab, kindly return to Shirley Ann Piderio, already connected to your channel. Thank you. Babachi, Shirley on the way from Babachi.
Maraming salamat, host. From Shirley-Ann Pederayo. Maraming salamat din sa iyo, Lalab. Babachi, vlog like than old friend from Papa N. Babachi, I'm watching again your blue peacock. Nice this one. It's very, very nice. Bangkok Live TV. Ayan, nagbaba ng bahay si Bangkok Live. Sherlan, dating dikit na kita dan tamsak po from Papa L. Meow, meow. Parang pusa yung peacock. Why they are crying? That peacock. Sherlan, dating dikit na kita dan tamsak. Nag-ikot-ikot na. Sherlan, dating dikit lalags. Bibi, nakapatay yung rep ni Mama lang. Nag-iling. Brochito Chan Tampo from Papa N. Yun o, grabe yung tunog. Ika, binaba mo na naman si Mama. Ang laki na ni Mama. Diyan mo si Mama tuluwas. Loading kasi. Kanking. My kanking. My boy. Dirty feet. You have dirty feet. Ayan, 4 million Miguelab, shout out. My boy, come here. Maui, come Maui boy. Come mama. Come here. Come here, abo pang magrapunin. Ang aking pusa mga lalabo, napakalaki. Say hi to the viewers nang. Say hi. Ang laki ng aking pusa mga live viewers. Miguelab, shout out. My name is Maui Boy. Ang dumi ng pa. Kakalakad sa labas. Bye-bye na, say bye-bye to all viewers. Tayo'y di na magkita. Bigat, grabing bigat ng pusa na to. Say bye-bye.
Balas. Ano yan sa atin? Nikan mo kaya, baby? Di mo di pagparukutod din, mga kani mama lang yan. Di mo ni mawi ata, oh. Ang mo din nagkati. Di mo pagparukutod sila, mga kani mama. Balaybo. Papa, yo! Papa N. Ayan, Bursit Channel, welcome po. Sa mga dinikitan ko, pulpak po yan. Thank you from Rans TV. Hindi natin ang tamis ng pag-ibig. Ng pag-ibig. Ayan, 3 million Miguel Abshot, 3 thumbs up. Thank you so much. Lubat na. I-charge pa. Ilabas mo na yan si Mami Baby. Tumigtasin sa kama. Mangkun ka ni Mama. Nag-loading kasing pasway eh. Ayan, 2 million. Hello everyone. Nice to meet you everyone. Hagagapi together. From Lisongson. Ayaw ko nang balikan. Lisongson, thank you my friend Lisongson.
Is this ano? Gising man ang baby ko, gising. Ayan, 3 million Migalab. Shout out. Lisongson, my friend. Thank you. My friend Lisongson, thank you so much. Ayan, salamat sa 34 thumbs up, mga lalabs.
Kain tayo mga lalab ng kamuti. Kain tayo mga lalabs. Kain po tayo. Hindi Black, salamat po madam. Sige na po, God bless. Sige po, ingat ka madam. Salamat. Nag-guess ka rin ba? Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Dugay na. Alas 10 baga. Ay kasanaman.
Kasanaman nag-aabang baga. Mr. Cupido, ako na may tulong mo. Puso no, balay ka. Ano? Tolong mali. Magkang sa tabi bilubat man ning tinga 42%. Teke. Ayan mga lalas, mag-out na po ako. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless everyone. Edna si host.